Namang gusto crush ba eh? Hello mga guys, ako po si Super Kaloy at kasama ko ang Happy Squad! At para sa video na ito, ating pong ibabahagi ang top 6 palusot kung bakit itlog ka sa exam. Number 1, hindi raw kasi nakapag-review. Ay, bird nga na itlog ka sa exam. Wala mong gugo ka review. Number 2, ang damot lang kasi nakatabi mo, hindi nagpapakopya eh. Ay, Mon, gano'n ka na itlog ganiya sa exam? Mga classmate na ako, baling halaba, di magpakupya. Number 3, naghihintay pa kasi ng himala. Ay, Mon, ganun na itlog ka ganiya sa exam. Gapaabot ko, grasya. Na, lagi ko pasuwid na ako, intang. Number 4, nakafocus ka kasi kay crush. Ay hindi ka tuloy nakasagot. Ay, bird, ganun ka na itlog sa exam. Ay, bay, namang gusto si crush. Number 5, bad trip kasi nasa harapan ka, hindi ka makakopya. Ay, Bird, gano'n ka na itlog ganiya sa exam? Malas kayo, nakos tubangan, si Thanos man. Number 6, bahala na daw si Batman. Bert, ano ka na-itlog kanina sa exam? Gitot pantot mo kung ako kanina. Ako si Super Kaloy at kasama ang Happy Squad. Ay, nakita ko doon. At yun ang top 6 palusot kung bakit itlog ka sa exam. Ika nga ni Kuya Kim, mag-aral ng mabuti para ang buhay bumuti.